Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Dondon. Taong 1990, may dulong Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang merong may bahay itong si Dondon. Sa pagiging pamilyadong tao ni Dondon ay ang pagtalikod niya sa kanyang mga barkada. Nauunawaan naman siya ng mga ito sa kadahilanang meron na siyang pamilya. Medyo iwas na noon si Dondon sa bisyo, gawa ng meron na siyang panganay na kasalukuyang nag-aaral sa elementarya. Isang araw, habang patungong trabaho itong si Dondon, dinaanan niya muna ang isa niyang barkada upang sabihing merong magaganap na isang selebrasyon sa kanilang tahanan sa susunod na araw. "Elmo, punta ka bukas sa bahay ah. Alam mo naman, kaarawan ni Mrs. Sabihan mo na din ang ibang tropa para makapag-inuman tayo." Wika ni Dondon sa kanyang barkada. Nang marinig ito ni Elmo, ay ngumiti lang naman ito sa kanya at sumagot ng, "Oo Don, huwag kang mag-alala, ako nang bahala sa iba. Hintayin mo na lang kami bukas." Matapos nilang makapag-usap, ay siya namang pag-alis ni Dondon sa bahay ng kanyang barkada. Dali-dali siyang tumungo sa kanyang trabaho upang hindi siya mapagalitan ng kanyang amo. Lumipas ang araw na yon at wala namang nangyaring kakaiba. Pagod na pagod si Dondon sa kanyang trabaho pag-uwi nito sa kanilang pamamahay. Nadatnan niyang ang kanyang asawa at ibang kamag-anak ay abalang-abala sa paghahanda ng makakain kinabukasan. Kaya lang naman nakapaghanda noon ang pamilya nila Dondon, gawa ng nagsabay ang anibersaryo ng kanilang kasal at kaarawan ng kanyang asawa. Sumapit ang umaga, nadatnan ng mga barkada ni Dondon na nagsisihanda na silang mag-anak. Bale, maliligo muna sila sa dagat bilang parte na rin ng magdamag na selebrasyon ng mag-asawa. Pagdating nila sa dagat, naging masaya naman ang mga kaganapan. Sa pagpapatuloy ng kasiyahan nila Dondon, ay biglang nawala ito saglit nang mapansin ni Dondon ang isa sa kanyang mga kaibigan na merong kasamang hindi siya pamilyar. Nung una, hinayaan niya lamang ito sa kadahilanang baka isinama lang ito ng kanyang kaibigan. Pero kahit anong pagsasawalang bahala dito ni Dondon, ay tila ba mabigat ang pakiramdam niya dito. Palagi niya itong tinitingnan na parabang nagdududa talaga dito si Dondon. Pagsapit ng gabi, doon na nga nag-umpisa ang hindi makakalimutang pangyayari ng ama ng kaibigan ko. Habang abala si Dondon sa pagkuha ng kanilang mga pulutan, ay nag-uumpisa na ang inuman. "Don! Mamaya na yan, tol! Samahan mo na kami dito!" Sigaw ni Elmo. Medyo maingay kasi noon sa tahanan nila Dondon sa kadahilanang napakaraming bisita ang dumalo. Medyo may karamihan kasi ang kadugo nitong asawa ni Dondon, kaya halos hindi mahulugang karayom ang loob ng kanilang bahay. Dahil sa narinig ni Dondon, agad naman niyang tinungo ang lugar kung saan sila nag-iinuman. Habang papalapit siya, ay bigla siyang nagulat nang makita niyang ang kanyang pinag-iinitan ay ang tanggero ng kanilang inuman. "Siya nga pala, Dondon. Si Timbong, pinsan ko. Pasensya ka na pala, Don, ha? Hindi kita nasabihang isasama ko to. Kadarating lang kasi nito sa bahay. Hindi ko naman pwedeng iwan to sa aking mga kapatid kasi mahiyain eh."
Paliwanag ng isang kaibigan ni Dondon. Ay sus, walang problema yan. Ikaw pa ba? Malakas kayo sa akin eh. Sagot naman ni Dondon. Dahil sa paliwanag ng kaibigan ni Dondon, kaya tuluyang napanatag ang kanyang kalooban. Hinayaan na lamang nilang maging tanggero ang pinsan ng kaibigan nila, gawa ng yun na mismo ang nagpresenta. Walang kamalay-malay noon ang magbabarkada kung ano ang kayang gawin ng lalaking yon. Sa pag-ikot na pag-ikot ng alak, ay hindi na alam ni Dondon ang ginagawa ni Timbong. Patuloy lang ito sa pagiging tanggero na para bang hindi ito nalalasing kahit nakakailang bote na sila ng alak. Timbong, hindi kaya ata umiinom eh. Yung iba tulog na oh. Ikaw nakakapagtagay pa? Pabirong wika ni Dondon. Oo nga Timbong, baka dinadaya mo na kami niyan ha? Dagdag pa ni Elmo. Hindi naman po. Huwag kayong mag-alala. Tumatagay ako ng patas. Sagot ni Timbong. Matapos nilang makapag-usap, ay ipinagpatuloy na nila ang kanilang paksang tinatalakay. Tandang-tanda pa noon ni Dondon ang kwento nilang magbabarkada tungkol sa isang babaeng nanghahabol sa gitna ng gabi. Sa pagtagal ng inuman nila Dondon, ay hindi na nila namalayan ang oras. Dondon, papasok na kami ng anak mo ha? Mag-iwan ka ng panglakad kasi masyadong gabi na. Tsaka tama na yan. Baka hindi kayo makabangon bukas. Paalala ng asawa ni Dondon. Nang marinig ito ni Dondon, tumangulang naman siya upang maipakita dito ang kanyang pagsang-ayon. Sa paglalim ng gabi, ay patuloy pa ring naging tanggero itong si Timbong. Ang iba sa mga kainuman nila ay pansin niyang tulog na sa inuupuan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, aksidenteng nadapo ang paningin ni Dondon sa tanggero. Tinititigan niya ng maigi ang pagsali ni Timbong ng alak sa baso. Habang nagsasalin si Timbong, ay laking gulat na lamang ni Dondon nang mapansin niyang maging ang hintuturo nito ay binabasa ng alak. Halos di niya mawari kung bakit ginagawa yun ni Timbong, kaya ang ginawa niya ay nagtanong siya. Timbong, ba't mo sinasabay ang iyong daliri sa pagsali ng alak? Seryosong tanong ni Dondon. Medyo natagalan pa noong sumagot si Timbong na para bang hindi ito makapaniwala sa kanyang narinig. Hindi rin ito makatingin ng diretso sa mga mata ni Dondon. Pasensya na ho Don. Medyo tinatamaan na kasi ako ng alak eh. Palusot na sagot ni Timbong. Baka pagod ka ng maging tanggero ha? Sabihin mo lang, para palitan kita dyan. Dagdag naman ni Elmo. Hindi Elmo. Ayos lang ako. Walang problema. Sa lugar namin, ako palagi ang tanggero doon kapag kami ay nag-iinuman. Tuba pa nga ang iniinom namin doon eh, kaya medyo nasanay na ako. Sagot naman ni Timbong. Sa paglipas ng oras ng kanilang inuman, ay naubos na nila ang lahat ng alak na binili ni Dondon. Si Dondon noong mga oras na yon ay nananatiling nakaupo sa kanyang kinauupuan. Nais niya muna kasing makaalis ng kanilang tahanan ang kanyang kaibigan bago siya papasok sa kanilang bahay. Habang nagmamasid si Dondon sa mga kaibigan niyang pasuray-suray sa daan, ay doon niya napansin si Timbong na halos walang tama ng alak. Di yun naglalakad ng pasuray-suray at para bang kahit isang patak ng alak ay hindi nito nagawang uminom.
Dala ng kuryosidad ni Dondon, ay tinitigan niya ng maigi ang bawat galaw ni Timbong habang naglalakad ito papalayo sa kanilang bahay. Kitang-kita noon ni Dondon nang biglang dumukot itong si Timbong ng isang supot sa kanyang bulsa. Sa pagbunot ng supot nito ay doon tumambad kay Dondon ang isang napakalapot na likido na nakapaloob sa sisidlan nito. Kasabay ng pagtingin dito ni Timbong ay ang dahan-dahang pagngisi ng bibig nito. Biglang natanggal kay Dondon noon ang espiritu ng alak dahil sa kanyang mga nasilayan. Napakaliwanag ng buwan noong mga oras na yon, kaya sigurado si Dondon sa kanyang mga nasilayan. Animoy hindi niya naisip na baka pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin. Sa pagsipat dito ni Dondon na naglalakad papalayo, ay doon niya naalala ang sinabi sa kanya ng kanyang asawa tungkol sa nalaso nitong kapatid. Biglang nanlaki ang mga mata noon ni Dondon, gawa ng parehong-pareho ang mga nangyari bago namatay ang kapatid ng asawa niya. Bago yun nagkasakit, ay nanggaling din ito sa isang inuman. Dahil sa mga di kanais-nais na bagay na pumasok sa isipan ni Dondon, kaya biglang naalerto ang kanyang sarili. Dali-dali siyang tumungo sa kanilang banyo upang iduwal ang lahat ng kanyang nainom. Ang ginawa noon ni Dondon ay tinusok niya ng tinusok ang kanyang lalamunan upang siya ay masuka. Nasuka naman siya pero alam niyang wala pa doon ang lason na maaaring naitanim sa kanyang katawan. Kahit napakakonti lamang ng tsansang malason si Dondon, ay hindi niya pa rin ito ipinagsawalang bahala. Pinipilit din niyang hindi makagawa ng malakas na ingay habang isinusuka niya ang lahat ng kanyang nainom. Dahil sa hindi magawang maisuka ni Dondon ang lahat ng kanyang kinain, ay gumawa na siya ng hakbang upang maisuka niya ang lahat ng ito. Kumain siya ng itlog na hilaw na merong asukal at mantika. Sa pag-inom dito ni Dondon, ay tila ba hindi ito kayang tanggapin ng kanyang sistema. Pero dahil sa lakas ng loob niya, kaya niya nagawang malunok ang lahat ng yon. Sa unang pag-inom niya ng itlog na yon, ay hindi niya nagawang masuka, kaya ang ginawa niya ay inulit niya itong inumin. Halos makapitong ulit noon si Dondon bago siya nagtagumpay na maisuka ang lahat ng nakain at nainom niya. Maniwala kayo o hindi, ang naisuka noon ni Dondon ay purong balahibo ng kambing na merong mga maliliit na uod. Napakabaho ng amoy nito na siyang labis na ikinagulat ni Dondon. Di niya lubos mawari kung saan niya nakain ang lahat ng buhok ng kambing. Inisip niya ito ng inisip pero wala talaga siyang kaide-ideya kung saan at anong oras nagawa niyang kumain ng buhok ng kambing. Napaka-imposible naman kasing hindi niya yun malaman dahil siya mismo ang nakakakita sa kanyang kinakain. Wala namang handang maaaring mapagdudahan noon si Dondon, gawa ng siya ang nagluto ng karamihan sa mga karneng inihanda nila. Habang nakatingin si Dondon sa kanyang mga naisuka, ay hindi pa rin siya labis na naniniwala sa kanyang mga nakita. Animoy ang buong akala noon ni Dondon ay pinaglalaruan lamang siya ng kanyang paningin. Dahil sa nagawa ng maisuka ni Dondon ang lahat ng kanyang mga nainom, ay tuluyan ng lumisan sa kanya ang espiritu ng alak. Bago natulog noon si Dondon, ay itinago niya ang kanyang isinuka upang pagsapit ng umaga ay makita niya ito at ng kanyang asawa.
Matapos ang mga pangyayaring yon, ay tumungo na si Dondon sa kanyang asawa. Habang siya ay nakahiga, ay pinipilit niyang matulog, pero kahit anong gawin niya, ay hindi siya dinadalaw ng antok. Lumipas ang mga oras at nanatiling dilat si Dondon hanggang sa pagsapit ng umaga. Ang sistema niya noon ay nagsasabing magpahinga na, pero yung utak niya ay nananatiling gising nang sa hindi malamang dahilan. Kinaumagahan, maaga pang bumangon si Dondon upang puntahan ang kanyang itinagong suka. Pupungas-pungas pa itong si Dondon habang naglalakad. Oh, Don! Maaga pa! Matulog ka na muna. Kami nang bahalang maglikpit ng mga gamit dito. Wika ng pinsan ng asawa ni Dondon. Sige lang ho, Manay Linda. Di naman ako ko'y naantok eh. Sagot naman ni Dondon. Matapos nilang makapag-usap, ay siya namang pagtungo ni Dondon sa lugar na kanyang pinagtaguan ng suka. Pagtingin ni Dondon sa supot na nilagyan niya nito, ay bigla siyang nagulat nang makita niyang inuuod na ang mga buhok ng kambing. Sa pagsilay dito ni Dondon ay hindi niya maiwasang sumigaw na siyang naging sanhi upang makuha niya ang atensyon ng mga kadugo ng kanyang asawa. Dali-dali naman siyang pinuntahan ng mga ito upang makita kung ano ang nangyayari kay Dondon. Oh, Dondon! Ba't ka naman sumisigaw? Purong karne lang naman ang laman ng supot na hawak mo eh. Wika ni Manay Linda. Ha? Anong karne? Buhok ng kambing yan! Hindi niyo ho ba nakikita, Manay Linda? Nagtatakang tanong dito ni Dondon. Dahil sa sinabi ni Dondon kaya biglang natigilan itong si Manay Linda. Agad siyang hinawakan nito at walang sabi-sabi ay hinatak siya patungo sa lugar na walang tao. Sigurado kang buhok yan, Dondon? Mga karne ang nakikita ko. Kung buhok yan, sigurado kung merong ikinarga ang nilalang na nagmamay-ari niyan. Wika ni Manay Linda. Matapos itong marinig ni Dondon, ay nagsunog si Manay Linda ng kamangyan. Pinausukan ni Manay Linda ng kamangyan ang kalamansi na nakuha nito. Kumuha din si Manay Linda ng buhok ni Dondon upang maalis ang maaaring karga sa karneng kanyang nakita. Matapos makagawa ng ritual ni Manay Linda, doon sumambulat sa kanya ang inuuod na balahibo ng kambing. Maging si Manay Linda ay nagulat nang nakita niya ang kakaibang hawak na bagay ni Dondon. Doon na din ipinagsabi ni Dondon ang totoong nangyari noong gabi ng pagdiriwang. Diyos ko, Dondon! Manlalaso ng tanggero nyo! Uubusin kayong lahat nito! Pasalamat ka lang at naisuka mo ang lahat ng iyong ininom na nanggaling dito! Gulat na wika ni Manay Linda. Nang malaman ito ni Dondon, ay dali-dali niyang tinungo ang kanyang mga kaibigan. Pagdating niya sa bahay nila Elmo ay nadatnan niyang wala ito dito. Ayon sa asawa ni Elmo, isinama umano ito ng kanyang kaibigan sa isang minahan. Matapos itong malaman ni Dondon, agad niya namang pinuntahan ang bahay ng kaibigan niya kung saan dun din nakatira si Timbong. Boy, nandiyan ba si Timbong? Hingal na tanong ni Dondon. Ha? Naku, wala na Dondon. Kakaalis lang nun eh. Babalik na sa kanila. Nagtataka nga din ako kung bakit nagmamadaling umuwi yun. Siguro may nangyari sa kanila. Kaya yun, umuwi na. Sagot naman ito kay Dondon. Hindi na nagawang habulin pa ito ni Dondon sa kadahilanang marami-rami sa kanyang mga kaibigan ang nakainuman nila noong gabi.
Ipinaliwanag ni Dondon ang kakaibang nangyari pero wala ni isang naniwala sa kanya. Ang pinsan ni Timbong na kaibigan ni Dondon ay hindi maiwasang magtampo sa kanya. Di naman to inisip ni Dondon, gawa ng alam niyang nagsasabi lamang siya ng katotohanan. Sa paglipas ng araw, ay pilit pa rin kinukumbinsi ni Dondon ang mga ito tungkol sa mga totoong nangyari. Pero kahit anong gawin ni Dondon ay hindi ito naniniwala sa kanya. Naging kampante naman si Dondon sa mga sumunod na araw sa kadahilan ng wala namang nangyari sa kanyang mga kaibigan. Inisip na lamang niya noon na baka siya lang talaga ang nais patayin ni Timbong. Pero makalipas lamang ang 2 linggo, doon na nag-umpisang makaramdam ng sakit sila Elmo. Nag-umpisa na itong mamayat ng sa hindi malamang dahilan. Nagpakonsulta rin ito sa albularyo pero ang naging resulta ng panggagamot ng albularyo ay naengkanto umano si Elmo. Nag-alay naman sila sa lugar na tinutukoy ng albularyo pero sa kasamaang palad ay hindi na muli pang gumaling si Elmo. Sa paglipas ng araw ay patuloy ang pag-iinda ni Elmo ng kanyang karamdaman. Animoy lumalala ito ng lumalala sa paglipas ng oras. Di na rin ito nagawang matulungan nila Dondon sa kadahilan ng wala silang kaide-ideya kung ano ang rason ng pamamayat nito. Makalipas ang ilang buwan na pagkakaratay ni Elmo sa higaan niya, ay tuluyan na nga itong nawala ng buhay. Sumunod-sunod na ang pagkamatay noon ng mga barkada ni Dondon na siyang labis niyang ikinalungkot. Animoy sinisisi ni Dondon noon ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari. Halos mabaliw na noon si Dondon, pero awa naman ng Diyos ay hindi ito natuluyan. Palagi kasing nakaalalay kay Dondon ang kanyang asawa at pamilya. Ang barkada naman niyang pinsan ni Timbong ay nalumpo ito hanggang sa mawala na ito ng kakayahang lumakad at kahit maigalaw man lang ang kanyang 2 kamay. Sa paglipas ng buwan noong mismong taon, ay hinanap ni Dondon si Timbong sa may dulong. Pero kahit anong libot niya sa lugar na yon, ay bigo siyang matagpuan ito. Hanggang sa dumating ang puntong sumuko na lamang si Dondon sa paghahanap kay Timbong. Sa paglipas ng panahon, ay patuloy pa ring kalbaryo para kay Dondon ang pagkamatay ng kanyang mga kaibigan noong minsan silang nilason nang nagpresenta sa kanilang inuman na maging tangkero. At kahit ngayong pangkasalukuyang panahon, hindi pa rin mawala sa bangungot ni Dondon noong minsan siyang sumuka ng buhok ng kambing. Okay, shout out ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Samareno Waray, Marco David, at sa mga nag-renew ng badge na sina Libretang Itim, subscribe kayo dyan, Elizabeth Luigo, Ginelito Coro, Andava, Johnson So Vergara, Paji Jagira, at kay Putahe ni Shucks. Ito naman, para dun sa mga nag-comment ng nicer yung sinabi ko sa community ko, andyan sina John Paul Panagguiton, Kevin Aquino Ilaga, Cecil Rodriguez, Evangeline Endaya, Kasofia Emma Rose, Larry Makalintal, Myra Villarosa, Josel Salido, at kay M. Joy Andres. Yan yung mga nagbabasa sa community. Maraming salamat sa inyo. Parang pagkwentong Samar, automatic lasunan talaga eh. Alam nyo,
Ewan ko lang kung hanggang ngayon nangyayari pa rin dyan sa lugar ng Samar yung ganito. Lalo na yung mga nasa liblib pa na lugar. Kasi subukan ng karga yan eh. Kung hindi nyo na itatanong, kung ikaw ay manlalason, meron kang pangontra sa lahat ng klase ng lason. Pero syempre, depende pa rin yun kung gaano kalakas o kataas na antas yung alam mo tungkol sa mga lason. Alam ko may ganito na akong kwento eh. Yung pinakamahirap na makuha na lason, ang tawag doon paluha. Nakukuha lang yun sa ilalim ng dagat tapos sobrang bihirang-bihira ka makakakita nun. Parang maiahalin tulad na siya sa isang mutya. Yun, tawag doon paluha or paluha. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.